maglalagay lang tayo ng 2 cups of sugar sa ating kaldero, 1 cup of brown sugar, and 1 cup of white sugar. Then, tsaka pa lalagyan ng water. Mga friends, lagyan ko na ng water. So, every 1 liter, 1 cup of sugar. So, this is 2 liters. Nilagay kong water. Okay, mga friends. Yan na mga friends, kumukulo na. Kumulo na ang ating water mixture with sugar. So, ilagay na natin ang ating tea bags. Kailangang black tea, mga friends. So, mga friends, ito ang gamit ko na black tea. Yung Woolworths na brand. Yung dito sa Australia. Pwede rin kayong gumamit ng ibang brands kung anong meron kayong available na black tea, pwede rin. So ito sa ratio ko na 2 liters sa 2 litro ng tubig, mga 10 tea bag. Pero by the way mga friends, yung tamis, basta yan yung ratio ko na pag 2 litrong tubig, 2 cups din na sugar. Pero depende naman sa inyo kung gusto nyong mas matamis pa, pwede rin dagdagan nyo ng sugar. Kasi diba, iba-iba naman tayo ng taste. Yung iba gusto masyadong matamis. Yung iba, tama lang. Yung iba, lesser na tamis. So, depende sa inyo mga friends. Basta, yan ang ratio ko. Okay? So, ilagay na natin itong tea bags. So, ito na mga friends. Ito, 10 tea bags. So, ilagay lang natin. Ayan. Hinaan lang muna ang kapoy. So mga friends, mga 5 minutes lang sa pagbabad ng tea bags para hindi ma-overcooked kasi medyo mapait pag ma-overcook siya. So ngayon, 5 minutes na, patayin ko na yung heat. So, papalamigin lang natin to mga friends. Okay? Then, later on, I will show you pag malamig na kung anong i-timpla natin dyan. Okay, mga friends? Mga friends, tinanggal ko na ang mga tea bags. Then, palamigin lang natin. Ayan, malamig na. Nilipat ko sa ibang lalagyanan para mag-mix na tayo. So, ito ang ating additional ingredients. Fresh squeeze na lemon juice. Tapos, paglalagay ako ng pineapple juice and orange juice. Yan, orange juice. So, mas masarap ito pag limonsito yung sa atin sa Pilipinas. Sobrang bango. Mas mas mabango at masarap. Pwede rin i-mix like yung lemon at saka limonsito. So, ito maglagay na ako ng fresh lemon juice. Then, orange juice. Yung orange juice, kahit hindi na siya fresh orange, kasi itong ginamit ko, hindi naman to fresh orange. Then, pineapple juice. Ang nilagay ko is 80 ml na fresh lemon juice, then 80 ml na orange juice, and 80 ml na pineapple juice. Pero tikman niyo muna kung tama na sa inyong panglasa. Then,
It's up to you kung ilang orange juice, pineapple juice, and fresh lemon juice ilalagay nyo. Basta sa akin, ito yung ratio ko na pag 2 liters of water, then 2 cups of sugar, then 80 ml sa mga pineapple juice, orange juice, and fresh lemon juice. Okay mga friends, so i-ano muna natin to, i-mix, then tikman. Then pag okay na sa panglasa nyo, then that's it. Ilagay nyo lang sa lalagyanan, then ilagay sa sa ref para lalamig or lumamig. Pero kung gusto rin yung inumin diretso, mag-ano lang kayo ng ice sa baso, then ready to drink na. Ngayon, tikman ko siya. Maglagay ako dito sa Ayan. So, tikman ko siya mga friends. Tama lang siya talaga. So, ito na. Ready na ang ating homemade iced tea. Mga friends, i-transfer ko na siya sa empty bottle. Ayan. Empty bottle ng ng juice ang ang malagyan ko. Tamang-tama 2 liters. Ayan Then at dahil wala akong imbudo or funnel, so nag-improvise ako ng imbudo. Ayan. So, diba? So, i-transfer ko na. Ayan. So, ayan na mga friends. Ready na ang ating homemade iced tea. So, ready na ang ating homemade iced tea. Ilagay na lang ito sa ref para lalamig. So, ready na ito for tomorrow's party. Nakaditik ko ni dito. Paano na yung demo na black tea? Mabahag. Black tea ba? Yung mga magpupuan. Wala po sa Chinese? Black tea ba ka? Magaling dyan ba? Hindi yung mga black tea ka. May chat. Wow! May chat. Ay, sarap yun! Wala akong pagkakitaan. $6 kamay. Nanay sa go, belum dia kana, wa. Ya ni ngai ni dah. Ai tu na ai tu. Ai tu dia la bagi ni na dengan nasin. Yummy. Kalau cuma sa Chinese dan ai dibuka ni cakap. Di ko ko di mo ni dia tong lemon alai na.